everyone! Welcome back again sa ating YouTube channel! So for today's video everyone, so bagong gising pa tayo dahil napagwapang mura yung fetus ang bayot. Wapa kayong nagkong kakaibag sa ginganan ako dahil. So for today's video everyone is mag-mutual day kami nga kanon. So hapon namin dahil naka-mutual of the day mag-pass kaya nag-ansir kami pinabunggad tayo may-ansir kayo nayawa na. So, muna to siya, judicial na yan. So, best in makeup, ayan. So, for today's video, mag-pass mig module. So, dapat nakagwapa dyan kayo na. So, nakapulbos na puti kayo na. Pero lagong kiglikog dahil. Yung muna to, puwa kita gwa 8. So, ayan, magkilay yan SM na sa miday. Makikilayan mo na ako dali. So, wala kayo, kanang stand. As to? Nayawa na. Sa mga professional vlogger. Ay! Huwag pa kayong matalay mo. Dubok pa kayong isda. Babitaw ka. Bantay ka na kanabang murag. Ay, nako. So, yan everyone. Ibala niya akong kilay. So, tanong na ha. Basta mahurot niya na kilay natin na iba. Alam mo, kadot na. Kagi so, mas bulbul gahapon niya. Kadot pa man. Sayang. Baan ako din yan. Kilay na. Okay. Kasi hangad-hangad ang ilog daw kay buhok. Yan, isa. Brown ba? Okay. Kaya na mga professional ng mga makeup art. Dapat magpagwapa jud tag pinabongga ka naghay may manit sitais kag lukot da. Hello. So ayan. Mapikat no mata. Professional makeup artist tayo. Kailangan dyan blade kami ito. Kaagi ko na na-blade sa lapis sa unang try. Magsuksok kong blade sa kabuok. Pero like, mahilis ng lapis. Mga sama na lang, magisi-gisi na lang din sa kamot. Yung ang naitahal. Di mo, pobre. Di makeup upward tahal. Eh, tagwala mo na tahal sa city. Tahal niya. Muna ka rin. So, ayan dahil ang atong makeup artist na professional. Nag-blade. So, shout out to the blade users. Blade users. Yan di ba lamig kaya kilay gligo wala na urot na yung buhok. Isunod-sunod na mas kilay di lamig pagkaayo kaya na pa may eyebrow pagkaligo kaya na daghan mo na kang nangakuhang buhok aw na
Nya kay wala make up day. Burot balibod day. Itanaw pas iti magligo, kaging kilay. Swerte naman lang gets makasitsit sa ako. Gagi na kalit ka sa lukat. Swerte basta bago nagatong lingian. Ay, karabang puti itas kay mirada niya. Personal na ito kay... Wangi ang mga nang... Mira? May kilay pa man. Kaya. Ha? Kaya. Hi, everything. So, mo siya nga itong professional makeup artist. Wow! Kung saan may naong nakuha ni Ron.
makapakas tanan. Nasa ba na? Swerte ba? Baka kitaan ni video ha. Saan ka ni? Oh, bakit? Yun. Lamig kay kilay pero barot kig na ako. Oo, katabangan mo kami. So, ayan! Beautiful na ba? Ang ilo. Ayaw, yun yung parang tanga. Yung tamag no sila, pangit yan siguro, day. Masaya na ako sa ilong ko, day. Kahit malapad yan, okay na. Masaya na ako. Kaan din eh. Kung sa babagay, magpanaan din yan. Purgwa. Wano, so yun na nga, Zay, magbabay na may kay Malakaw na may pinabonggang-bongga. So yun na nga lahat, Day, mga professional natin na mga makeup artist na. Sa ating, karoon na po na professional na makeup artist, day. Ako na dito, artisan ano yung Di, yawan. magkakit. Siya, sige, babay na. Tapos lokong ko na,